Ano na yan? Nagarod maala ako, darati mo napunubyo, kinapunubya. Supay labas yung pares ko naman. Labar sining pares nga bagbagam din siya. Tagsinang mo lang at nakaduwa. Apa yan, nagatap mi tagito nga tukakay. Oo, maalat to eh. Yan ang bangit. Ni, himala, ni baka to eh. Banbanit ito ka. Hindi naman magbanit ito ka katag. Aldaw, inumpay na alak. Hoy bak, katapay mang naglulukot ito ka. Makasidsidak namin titukak. Kaya ginaw ka. Aginaw nga, ibagbagam may. Awang pa'y maala dito imot. Pintas mo lagi nagjagjaging yun. Oh, Dempsey, kasipag mo naman. Oo si Baak lang sa dot. Anong sabi mo? Wala, si Baak, bakit di mo kasama? Si Baak ma, ayaw kong mag-jogging. Baka lasing yun kagabi. Malamang tulog pa at tululaway ang loko. Sinabi mo pa'y, alak islap aja na tao. Ewan ko ba kung kailan titino yung taong yun? Ang tigas ng ulo. Di natitino yun, ayaw gali na, nagtulpeng. FYI, Dempsey, kahit ganun yung boyfriend ko, may konting katinuan pa sa sarili yon. Latino ka no, kailan ka kinausap ni Baak na maayos? Ay nako, Dempsey, kahit pabalagbag sumagot sa akin si Baak, ganun lang talaga siya manlambing. Ang dami pong papatulan dito sa ating barangay, yung pa pinakasutil. Kahit sutil si Baak, maawain din yon. Maawain ka no aja na tao, nagpisa tama na. May sinasabi ka, Dempsey? Wala, Wala nga. Tignan mo, wala ka pang nakukuhang palaka. kaya nga, malas ako ngayong araw. Araw-araw ka namang minamalas. Grabe ka naman, tatalang mo. O sige, Dempsey, may pupuntahan pa ako. Ang cute-cute mo talaga. Manaktak, di pinagliw-liw ko. Cutak ka no, nagsiguro na may love. Nyamitin. Awan maalat at to, JR. Makarta. Pudot pa eh. Tatalang, taling. Dito tanay, barbaring at aduti maalat at to. Kasan ko kung damalata. Nakatagtagari ka mo. Si Kaman, nakalawlawat eh, pagliw-liwam. Dito'y kapay talaga, asidig ka niya. Magurburing ikaw rin pestok tatay. Awan katungtung ko. Dangarod maalata, no puro kamit nga tungtaw. Dan tala tamaw nga tukak. Guray tala. Sigurado ka? Hunbak. Damdama lang damalatan. Awan lati maalata, JR. Makipanganak iji balayaw. Ibutan ko lord ay bagas kun. Makipangang kapay. Nagihimot kamit tin. Maminsana lang mit makipangan iji balayaw ah. Na makapit akto. Nuro di kantog dyan balay ko. No, kaya't mo. Himala, namimingwit ng palaka ang loko. Hoy, Baak! Naku. Tukak tiyor oray nga umasidig. Ni ampang mit nagparang. Anong nakain mo't namimingwit ka naman? Makasidsidak ngamin ti tukak. Ikaw, kumakain ka ba ng palaka? Oo naman. Gumaganda ka naman. Tapos lamad dito maray nga kagawad ah. Ikaw talaga, pinagtitripan mo na naman ako. Kagawad, Myla. Siyempre susuportahan mo ba ako? Siyempre, suportado ka sa akin. Talaga? Oo nga, pag may problema ka, pwede mo akong sandalan. Pero wag mo lang akong patungan. Sabi mo yan ha, aasahan ko yan. Pag di ka nanalo, mag-vlog ka na lang. As simple as that. Sa bagay. Oh, ba't basag naman yung relo mo? Naku, okay pa naman to kanina. Ba't basag naman na? Hayaan mo, sa unang sahod ko, bibilahan kita ng bagong relo. Nagsiwar din taniman nga bakin. Tatakan tapit rilo. Wag na, nakakahiya naman.
Basta bibilhan kita para sa tuwing titignan mo yung oras, maaalala mo ako. Sus, nagmalas sa ating babae. Napunta sa maling landas. O sige, ore aji, tagi 150 lang arilon ni G palengke. Okay kanya ako. Ayaw mo ba ng G-Shock? Uray ordinary lang, pare-parehas mit lang, ti oras na dyan. Sa bagay, tama ka. Gisyak ko ng baak. Mading payat kanya ko. Nagkadungaan mo, magtalna ka man dita. Galang kita tatabaak. Lumabang kagawad ko naman. Ay, maday, baka ibaga na nga, samsamantalaig. Mayla, ano yung asa tenga mo? Nagustuhan mo ba? Aroy. Sweet ka rin pala kahit lasinggero ka. Ay, ayaman naman na tablag mo, Mayla. Kaya-kayat mo, moy. Win love ka nga ron. Sus, baka pag may nagparamdam sa'yo, bumigay ka bigla. Walang marupok na lasinggero, Mayla. Hindi ako naniniwala. Ikaw lang kasi manhid ka. Natatakot lang naman ako sa pwedeng mangyari kung di ko naman kayang panindigan. Tarko ka ko naman, ha? Magpakalalaki ka nga. Kung kalokohan ang galing-galing mo. Winto ka di. Artida mo kita, uy. Ano na ala yan? Nagarod maala ako. Darati mo napunobyo, kinapunobya. Supay labas yung pares ko naman. Labers yung pares nga bagbagam din say. Pagsinang mo lang at nakaduwa. Baak, alis na ako. May trabaho pa ako mamaya eh. Sige, mag-ingat ka. Tignan mo yung dinadaanan mo. Baka matisod ka sa iba. Nagsayang nga babae. Pinirdim tibiyag mo. Kanuna nga tamo tikis ni Mercedes. Wala pa ilang ako inyo. Banita yun Bilibag kanya mong baak. Kapapakiradical man. Pagtayos kay man eh. Madinsa. Hun man, siguro ritualan na ajay. Ritual nga ibagbagam, apay manggagamod. Bak, kanuna kaduan jilakit tangay. Nay, ang papananyaw. Madi kang agdamdama gay. Madi ka malakasali di jay. Hun man, duwa kami lang ni Baak. Yan. Kasta kayo lang Hun kisti kami, madi mabaliwan. Woy, talaga kasta ni Dimsen. Madi mabali, woy. Api GR, nya makit katawa. Katarupam kami. Apay, nya problema natin rupak. Awan, nag-cute ka gamin. Win Dimsen, nag-cute ka. Or na mela, ibang natatay, kuitak ka no. Tip siya yung padaramos mo kanya ka. Agawid ako. Nakita ko lang Europa ni Dimsi. Tinatawag naman na ako ng kalikasan. Sige, Dimsay, nagbanit talatan. Sige.